Sa unang pagkakataon naman, may napili ang United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization o UNESCO para italaga bilang Goodwill Ambassadors for the Youth. At yan ay ang 13-member K-pop boy group na SEVENTEEN. Ang iba pang detalye tutukan sa Showbiz Report na ito. Napili bilang kauna-unahang UNESCO Goodwill Ambassadors for Youth ang K-pop group SEVENTEEN. Sa June 26, nakatakdang dumalaw sa Paris Headquarters ng United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization ang 13-member boy group para formal na talaga sa naturang posisyon ni UNESCO Director General Audrey Azoulay. Ang appointment ay ito ay kasunod ng pakikisa ng Maestro Hitmakers sa 13 UNESCO Youth Forum noong nakaraang taon, kung saan matapos magtanghal, ang ilang miyembro ay nagbigay ng inspirational message sa kabataan na sumentro sa kahalagahan ng edukasyon at pagkakaisa. Very proud naman ang Carats all over the globe sa achievement na ito ng grupo. Kung matatandaan, taong 2022 inilinsan ng 17 at ng Korean National Commission for UNESCO ang Hashtag Going Together Initiative na nakatulong sa pagpapatayo ng ilang educational centers sa Timor-Leste. Sa formal na pagsasari-pwersa ng grupong may hawak ng titulong biggest selling album globally noong 2023 at ng UNESCO sa seremonyang gaganapin ngayong buwan, ilalatag ng mga miyembro ang ilang hakbang na kanilang isasagawa para magbigay suporta sa mga proyektong pangkabataan sa buong mundo. Huling nasa bansa ang K-POP Powerhouse 17 noong Enero hatid ang kanilang two-night follow tour na ginanap sa Philippine Sports Stadium sa Bulacan. Para sa MBC TV Network News, ito po ang showbiz angel, Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.